Magandang umaga mga mag-aaral at talakayin naman natin ang parito ng komunikasyon at pagsusuri sa wika at kulturang Filipino. Nolingwalismo, bilingwalismo, at multilingwalismo. Makapabuting matutunan ng tao ang mga wika at wikain sa kanyang kapaligiran. Makatutulong po sa mas malalim na pagkakaunawa. Alam mo ba, ayon kay Noam Chomsky ng 1965, ang paggamit ng wika sa pakikipagtalastasan o pakikipag-usap sa kapwa ay isang katanyang unique, angin lamang sa tao. Ano nga ba ang unang wika? Ito ang tawag sa kinagigang wika. At sa pagsilang at itong unang itinuro sa isang tao, tinatawag din itong katutubong wika, mother tongue, arterial na wika at kumakatawan sa first language. Samantala, ang pangalawang wika naman ay natututunan sa paulit-ulit na exposure o pagkakalantad sa iba pang wika sa paligid. Mula sa paulit-ulit na naririnig ay unti-unting natututunan ang wika nito hanggang makasanayan at mapag-usayan. Samantalang, ang ikatlong wika, natututunan sa pagdami ng nakakasalamuha at napapanood at nababasa, lalong lumalawak ang antas ng pag-iisip ng isang tao. Sa Pilipinas, may mahigit 170 wika at wikaing ginagamit sa iba't ibang bahagi ng bansa, kung kaya't pangkaraniwan na lang ang pagkakaroon ng bawat mamamayan ng ikatlong wika. Ang pagkamalikhain ng wika ay makikita sa kakayahan ng tao lamang at wala sa ibang nilalang tulad ng hayop. Monolingualismo. Ang monolingualismo ay isang kaparaanan at pagbabago ponemang ang wika na puspusang tinatalakay ng mga sociolingua. Na madaling sabi, layunin ng monolingualismong ipatupad ang iisang wika sa isang bansa katulad ng mahigpit na paggamit na bansang Pransya ng wikang French. Ano nga ba monolingual? Ito ang tawag sa taong may iisang wikang ginagamit sa pakikipag-usap sa ibang tao. Pangtalastasan, kailangan ng isang wika na maging tulay sa pakikipagtalastasan, wika ng komersyo, wika ng negosyo, at wika sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mga bansang ito ay kinabibilangan ng Inglaterra, Pransya, South Korea at Hapon. Mahigpit na ipinag-uutos ang sistemang monolingual sa kani-kanilang bansa. Ang iisang wika ay gagamitin panturo sa anumang larang o asignatura, sa kadahilan ng mas lalong magkakaunawaan ang bawat isa, makagagawa ng mas produktibong ani. Kung ekonomiya ang pagbabatayan ng mga bansang monolingual, ay walang dudang mauunlad at mayayaman ang mga ito. Tumatagos kasi sa kanilang kurikulum ang mga patakarang wika. Kung gayong may tuturing na isang mahalagang handog na tao ang kakayang makapagtalastasan gamit ang wika. Bilingualismo sa wikang panturo. Ang bilingual ay isang tao may sapat na kakayahan sa isa sa apat na makrong kasanayang pangwikang pinagbibilangan ng pakikinig, pagsasalita, pagbasa at pagsulat sa isa pang wika maliban sa kanyang unang wika. Ang paggamit ng dalawang wika na magkasalitaan ay matatawag ng bilingualismo at ang taong gagamit ng mga wika nito ay bilingual. May tuturing na bilingual ang isang tao kung nagagamit niya ang ikalawang wika ng matatas na lahat na kataon at panahon. Sa pananaw na ito, dapat magamit ang bilingual ang dalawang wika na halos hindi natutukoy kung alin sa dalawa ang una at ang pangalawang wika. Transbilingual ang tawag sa mga tao na gagawa ng ganito. Sila'y mahirap mahanap dahil karaniwang nagagamit ng bilingual ang wikang mas naaapop sa sitwasyon. Ayon kay Ponciano Pineda, ang probinsyong ito sa saligang batas,
naging basehanan surian ng wikang pambansa sa pagharap sa kalihim ng edukasyon at kultura ng kahilingang ipatupad ng patakarang bilingual instruction na pinagtibay ng Board of National Education bago pa umiral ang martial law. Ang patakarang iyon ay linsunod sa Executive Order No. 202 na bubuo ng Presidential Commission to Survey Philippine Education tungkol sa dapat maging katayuan ng Pilipino at ng Ingles bilang mga wikang panturo sa paaralan. Noong Punyo 19, 1974, ang Department of Education ay naglabas ng guidelines o mga panuntunan sa pagpapatupad ng edukasyon bilingual sa bansa sa bisa ng Department Order No. 25, Series of 1974. Ang ilan sa mga alagang provisions sa nasabing kautusan ay ang sumusunod. Una, makalinang ng mga mamamayang Pilipinong matatas pagpapakayag sa mga wikang Pilipino at Ingles. Ang pariralang bilingual education ay binigyang katuturan pagkakahiwalay na paggamit ng Pilipino at Ingles bilang mga wikang panturo mula grade 1 pataas sa mga tiyak na signatura. Ang mga signatura o raling dapat ituro sa Pilipino ay social studies, social science, work education, character education, health education, at physical education. Ingles naman ang magiging wikang panturo sa science at mathematics. Pilipino at Ingles, bukod sa gagamiting mga wikang panturo, ay ituturo pa rin bilang mga asignaturang pangwika. Wala sa patakaran, subalit itinatakda ng mga panuntunang magagamit na pantulong na wikang panturo ang vernacular sa Pook o lugar na kinauroroonan ng paaralan. Multilingualismo. Noong 2013, Pilipinas na mayroong 170 na katutubong wika, ang kauna-unahang bansa sa Asia na ginawang patakaran ang paggamit ng katutubong wika sa pampublikong sistema ng edukasyon sa bansa. Sa makatuwid, pagtuntun ng bata sa preschool or nursery, pagkaraan ay kindergarten, laumpaitang hanggang high school, gamit ang unang wika ng bata sa loob ng silid paralan bilang wika ng pagtuturo at pagsusulit. Nakapaloko, Republic Act 10533, Republic Act 10410, at Republic Act 10157. Karamihan sa ating mga Pilipino ay nakakapagsalita at nakakaunawan ng Filipino, Ingles, at ta o higit pang wikang katutubo o wikang inagisnan. Base sa pananaliksik na Dutcher at Tucker ng 1977, napatunayan nilang isa ng unang wika bilang wikang panturo sa mga unang taon sa pag-aaral. Mahalagang unang wika sa panimulang pagtuturo ng pagbasa, pag-unawa ng paksang aralin, at bilang matibay na pundasyon sa pagtatuto ng panawang wika. Wikang panturo. Meron tayong 8 wikang panturo sa unang taon, MTV-ML. Galo, Pampangan, Casinense, Ilocano, Bol, Cebuano, Iligaynon, Waray. Makikita sa Artikulo 15, Section 2 at 3 ng Saligang Batas ng 1973 ang komisyon para sa bilingualismo o pagkakaroon ng 2 wikang panturo sa mga paaralan at wikang pagkakaroon na iiral sa lahat ng mga formal na transaksyon sa pamahalaan. Ayon nga kay Pangulo Benito Aquino, we should become trilingual. Learn English well and connect to the world. Learn Philippine well and connect for a country. Retain your dialect and connect. Maraming salamat. Naway natuto kayo sa ating aralin. Hanggang sa susunod na talakayan para sa mas malawak na kaalaman. Kalimutang pindutin ang bell button at mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman at sa mga susunod pang talakayan.